Kumusta mga paps? Meron tayong gagawin dito na chameleon paint. So nabasa ko lang to sa page natin na nag-request na kung pwede ba yung chameleon pigment natin na blue, green, red sa base coat na kulay blue. So ito try natin kung anong mangyayari. So ito yung kinalabasan na actually mga paps. Ginawan ko to ng video mga paps para makita nyo kung ano yung pinagkaiba ng ating base na black at saka base na blue. Bali, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa mga paps. Ganito ko na to inumpisan. So, nakapaint to ng kulay blue. Aatiin lang natin. So, itong nakalitaw na kulay blue is gagawin natin ng kulay black. Para makita natin yung pinagkaiba ng base na black at saka base na blue pagka kinamelyon na natin. So, bali, iba-black muna natin. After natin ma-base ng black yung kalahati mga paps, naghintay tayo dito ng 15 minutes na drying time. Pagkatapos is tatanggalin na natin yung ating binalot kanina. So ayun, meron na tayong dalawang kulay. Meron na tayong black at saka meron na tayong blue. So ito yung gagawin natin sample maya-maya. So magtitimpla tayo nito niya ng ating chameleon. Kung paano natin tinimpla yung chameleon is ituturo ko sa inyo kung paano. O sasabihin ko na lang siguro mga paps. Dahil hindi ko yata nakuha na ng video yun nung sinangkapan ko. Bali ito nga pala yung chameleon pigments natin mga paps. Bali ang kulay nito is blue, green, red. So tira na lang to mga paps. Hindi ko nakuha na yung video nito nung nag-chameleon ako. So ito na lang ipagsasample natin mga paps. So yung ratio nito is napakasimple lang mga paps. Gumawa lang tayo dito ng ready mix top coat clear na yung ratio is nasa 3:1:1. So yung 3 yun yung ating clear coat. Yung sumunod na 1 is yun yung ating catalyst o activator. At yung pinaka-last na 1, yun yung reducer o yung tinatawag na thinner. So ganun lang yung ready mix top coat mga paps. Tapos tsaka na natin hahaluan ng pigments. So yung 500 ml o 400 ml na ready mix top coat is 10 grams ang katapat na pigments mga paps. So ganun lang yun kasimple. Hindi na natin ito papatagalin mga paps. I-try na nating i-top coat clear na may halong pigments na chameleon. At least sa 2 coats lang mga paps, pwede na, makapal na yun dahil sa ating ratio na 3:1:1. Siyempre, after nating mapatuyo ng 15 to 30 minutes, pwede na natin yun i-finish ng pure lang. Pure lang na top coat, pure yung wala ng halong chameleon mga paps. So, pinaka-cover niya yun o laminate. Ito na yun mga paps. So, ito yung kinalabasan ng ating base na blue. Bali parang nagta-tricolor lang siya ng kulay red mga paps pagka base yung blue na ginamit mo. So bali mapapansin nyo yung bandang dulo, yung ginawa nating kulay black naman dun sa dulo ito. Yun, dun siya lumabas yung pagkakamelyo niya mga paps. Bali, ang napansin nyo dito mga paps, yung ginawa nating base na kulay blue is nagmukha lang siyang metallic na may parang tricolor na nagre-red. Samantalang yung black naman is pinalitaw niya talaga yung ating chameleon pigments. Yung talagang totoong kulay ng pigments is lilitaw pagka black yung base coat natin.